Use mga kubaray, panibagong araw, panibagong vlog. May vlog for today is simple lang naman. Magluluto tayo ng urang, tsaka crab, tsaka ano po, tahong. Yan guys, ito po yung tahong natin. Nakita nyo po against there. Yan, tahong. At may hipon po tayo dito. Yan, hipon. Talagang 150. At meron po din tayo ditong alimasag. Yan. Mataba yan guys. Talagang ano lang yan. 60, 50 nga lang. Miracle ko lang. At meron lang tayo rito ricado. Sibuyas, bawang. Ito yung ano natin. Hidden cheese. Ito yung gagawin. Ano ito? Ay, butter cheese pala. Sorry. Butter cheese. At mayroon din tayong sweet corn. Mais. Hindi pa luto na. Mamaya na. Lulutuin pa po. No. Lulutuin pa. Nagagalit ang anak ko. Kasi gusto niya. Prepare lang natin. At may Sprite na po tayo. Sprite natin para pang ano natin gawin pang sabaw. Hindi na tayo maglalagay ng tubig. O kung maglalagay man tayo ng tubig, kunti. Samahan nyo kami mga kawaray magluto. Bye-bye.
Ay, kay gagawa tayo ng kalamansi mo. Okay ng lasa guys. Sarap na ano, pang ulam. Pwede pang pulutan. Wala doon. Lagi sa kalit eh. Yan mo na, wag na. Yan guys, yan mga kaparay. Goods na goods. Goods na goods. Yun mga kawaray, luto na yung ano natin, hipon, tahong, tsaka limasag. Ayun na, okay na. Okay na ang lasa, goods na. Nakahubad ako, mainit. So guys, pagkita ko sa inyo yung ulam natin for today. Yan. Okay na guys. Dali na. Yung anak ko naghihintay sa mais. Naghihintay ko sa mais. Sweet corn. Ito. You want sweet corn? Ha? You want sweet corn? Ha? You want? Ang hinihintay niya oh. Mais. Ano dilaw. Hintay mo ba yung mais na sweet corn na? Yan guys. Linoto natin yung init, kaya nakaubad ako. Tara na, kakain na kami. Bye mga kawaray. Sa mga na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, sana please subscribe na YouTube channel at pindutin nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. At pakishare na rin po at hindi pa nakakapag-comment dyan sa aking videos o sa aking comment section, pwede kayo mag-comment po. Tas magpa-shoutout po kayo sa akin para kahit hindi naman tayo ganun sikat na vlogger,
kunwari lang na vlogger. Kunwari lang. Para ma-shoutout ko kayo. Salamat po sa mga sumusuporta sa akin YouTube channel. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated. Bye-bye. See you next vlog ulit na pagluluto. I love you guys. See you. I love you.